Good morning, tatakagwa tayo, turtle tayo. Ito yung kwala kayo ni, turtle tayo. Tati ah. Gravity ko ana bara na umalpalo iti ko 34.60 kabaran na talaga eh. Sila iti ko pati naman natin sa mulaan na ito aba
Yan yung lakayatan. Ito yung prag. Iti kabubuting pwede dubingat. Dakil lang tulong nga talaga kaya tata mangmanti ko ah. Mangmanti lamok. Pinatay tala kaya ati ko ah. Pinatay tayo la kaya ati turtle ta. Umasok la kay. Napudpud kami iti kuana, napudpud iti pambilt nan. Nagkikita mo ta? Abot. Abot tigo ba tate ito? Ay, tama. Ay, Buboy ah. tabubaw ko dati nabdag na. Dunag. Kuti-kuti yung madidalam na. Tabailid na. Tama na nagtarding ah. Ang kabutan na magsiguro. Ano? Sa ato laki ti kuani. Grek-grek kilang iti grek-grek ati kuala kay Ang dagiti. katama nagtarding ang dabot ta. Kumpay, dirata na. Gadabot na. Tam lang nagpadanom ati may isang silong na danumanan. Niraman. So pinagingay na iti ko ah. Gasolina. Kung may ati lakay. Mulan may kanati aba. Kung nading Francis. Nyati mulat ang aba? Magnolia? Magnolia ka na. Magnolia. Nadi violet. Ano na eh? Mga na eh. Dublin ni kumalakay yung pangay. Pero dito pambuilt na. Napuuran. Pamila kayo na dara dyan. Inang kuman nga bakay tayo. Wala kayo si Bugata. Matani ko wala ka ni inang ko. Nag 98 years old atan. So, salamat kina Apo Diyos ka. Kalti tid na nga regalo kanya na. Ikanda dati inikanda iso dati napaot nga tiyag. Kung nagamin ti Biblia no titao aglampas iti kuala ka iti 70. Regalo ni Apo aja. Sobra na.